Hi moms! Welcome back ulit dito sa ating channel at ngayon naman gusto nyo mag-take out ng food, pag nilakad kayo, hindi kayo nakapag-almusal, or gusto nyo magdala ng lunch, ayan. So, easy to carry lang. Ito, lagay nyo lang sa bag nyo. Ayun na, meron na kayo dalang food na heavy siya kasi rice siya, di ba? Butter yung ginamit natin pang fry, moms, no, para mas malasa siya, mas buttery taste, ganun. At habang fina-fry natin itong chicken, is nakasalang naman na yung ating Japanese rice. At ito yung Japanese rice pag hindi pa luto. Ayan, yung texture niya, bilog na maliliit. So, mabibili niyo yan sa supermarket. And make sure na yung Japanese rice nyo is napalamig nyo na muna bago nyo ilagay sa inyong nori. Ayan, so yung rough part ng nori, yun yung nakatihaya. Doon yung ilalagay yung inyong rice at inyong mga filling, ayan. So, nasa inyo na yun kung ano yung gusto nyong unahin. Pero mas magandang unahin muna maglagay ng mayo and then yung chicken. Pwedeng wala ng cucumber, pwedeng meron. Nasa sa inyo yun, optional. Kahit anong filling na sa tingin nyo masarap para sa inyo, pwede nyo ilagay dyan. Ayan. So, parang talagang ginawa nyo lang sandwich yung filling. Tapos, binalot ng nori wrap. Ayan. Seaweed po ito na mabibili nyo sa supermarket. Napakadali lang gawin. Perfect to pang easy to take out na breakfast, lunch, or pwede rin snack ng inyong mga anak or sa office. Napakadali lang gawin, moms. So, ayan, tapos na. So, ilan yung nagawa natin? Nakagawa tayo ng 7 pieces. In-slice ko yung isa para makita nyo yung loob. Ang dali lang, di ba? So, that's it. Sana gusto niyo itong video natin ngayon at sana naitulong ako sa inyo. And don't forget to subscribe, like, and share. Bye!